komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 12 na bulan sang Mayo, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga atong talakayon karon nga aga. Ang mga balita kag isyo idulong sa aton sang
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Antes ang aton mga balita kag isyo, may luyag lang kita klarohon. Ining aton election survey. Pre-election survey, ha? Ti ang Aksyon Radio alin sa una, wala man kami magkulang, wala man kami nagpabaya, wala man kami gapasubra, ang husto lang. Amoy na ako nga kung ano man ang mga reaksyon sa aton mga kauturan, sining survey ginarespeto ina sang Aksyon Radio. Pero, klaruhon ta sa aton tagpalamati para kwintas klaras kita. Ang Aksyon Radio Bacolod, personal nga naggasto sa pagpatigayon sang survey, kag wala sang may naghatag sang pondo nga politiko, organisasyon man o kon institusyon. Ambot silingon, gasto iniya sang Aksyon Radio sa benepisyo sang mga bumuluto kag subong man impormasyon sa mga luyag nga politiko magpilak sa ila kapalaran sa tuig 2022 nga eleksyon. Ining survey nga ginpatigayon, wala kami sang apinan o konsuportahan. Ang handom lang sini nga survey nga matagaan kamo sang impormasyon. Suno ya sa inyo luyag. Kamo ya ang ginapamangkot. Kung ikaw papilion pananglitan, sinong luyag mo nga mangin kongresista sa Bacolod? Sinong luyag mo nga mangin mayor sa Bacolod? Vice mayor, subong man konsehal? Wala kami sa ngalan nga ginatag. Kamo yang masulat sina kung sino ang luyag ninyo. Amon ang luyag namon klarohon. Kung nagaguluwa man ini nga mga ngalan, inyo na ya. Iyay na sa pumuluyo-luyag, ilay na ginsulat na mangkot lang ang amon survey kung kongresista ang paggabalan, sino ang luyag mo nga magpapili? Sino ang luyag mo nga magserbisyo? Amo lang na pamangkot. Depende sa inyo kung sino ang isulat nyo, kung sino ang naluyagan nyo, kung sino ang paborito nyo, kung sino ang inyo ginadampigan. Amo lang ina ang luyag namon ipatag sa amon tagpalamati. Basi ma-misinterpretar bala, ginasulit ko, wala sang naghatag pondo, misin o man nga politiko. Hindi namon inapagbatunon. Wala sang organisasyon nga nagpundo sini o kung naghatag para palakaton ini nga survey. Wala sang institusyon nga nagpalayag ka naghatag pondo para magpatigayon sini nga survey. Kabay pa nga maintindihan nyo. Pag-abot sang surveyor sa inyo barangay, klaruhon ta nga ang sabat depende sa inyo naluyagan. Kasimple gid lang. Wala ya kami ngalan nga ginhatag inyo na iluyag. Inyo na ginsulat sa papel. Para lang may pulso politika diri sa syudad sa Bacolod sa palaboton nga 2022. Kag posible mga lapkap kami sa iban nga mga kabanwanan kag kasudaran buwas damlag sa bilog nga probinsya para maidiya man kamo kung sino naluyagan sa pumuluyo nga masunod nga lider o kon padayon nga magalider sa labanwa kag kasyudaran. Salamat gid. Kabay pa maintindihan ini, kagabay pa hindi matagaan sa kung anuman nga reaksyon kag malisya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID?
Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46, ang masunod na balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47, sa nagapamangkot buwas di wala opisina. Kay ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte gindeklarar ang Mayo 13 regular holiday ini sa pagdumdum kag pagrespeto man sa Idil Peter, ang katapusan nga pagpuasa sang aton mga utod nga mga Muslim. Sa dalon sang declaration Proclamation number 1142 permado ni Presidente Rodrigo
Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47, nabato na ni Councilor Al Victor Espino ang sabat ni Congressman Greg Gasataya angot sa estado ang musta na ang redistricting bill hagna nga magatunga sang Bacolod sa duwa ka distrito. Ginahulat na mo ang pangabay sang duso sa sangguniang paglunsod. Tilang taon to kung makahingabot pa ini siya sa 2022 nga eleksyon. Kon madayon na pagtunga sa syudad sa Bacolod, duwa ka kongresista ang aton pilion diri sa syudad sa Bacolod. Pero mind you, may redistricting, duha lang ka kongresista magapabilin nga isa ka mayor, isa ka alkalde, isa ka vice mayor, kag mga 18 guro ka konsehal. But pila 18, 18 ka konsehal. Pero sa nasiling ko na, kongresista lang ang duha. Ate, pwede sir, nga kung madayon ini, maayo-ayo man, no? Binipisyado man na, syudad sa Bacolod, kung duha ng budget, kag duha na ang congressman. Masadya ini. Duha ang kongresista sa Bacolod. Ina, kung makahingabot pa, kayo, sobra na isa katuigo, eleksyon na 2022. Lantaon ta kung mahingagawa, nga madayon ang redistricting sa Bacolod. Masandukot pag ini. Duha ng kongresista nga aton pilion, pero sa gihapon magapabilin nga isa ka alkalde kag isa ka vice mayor ang aton pilion dire sa syudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19,
Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. May langani kay may koreksyon si Aksyon Boy Duran. Ang aritmetiko sala, 16. Thank you, Gid. Kay Aksyon Boy Duran. Ang masunod nga isyo, idulong sa aton sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Maayo man ang pag-responder sang aton sini mga politiko diri sa Bacolod. Nalabot man kahapon si Bacolod Congressman Greg Gasataya ni Aksyon Brian Mordin. Nagapasalamat man siya kay siya mo ang pinakataas sa top 5 probable candidate para sa kongresista. 83% nakuha ni Congressman Greg Gasataya. Nalabot man si Congressman Stephen Paduano. Ikadua, 4.1%, 4.1%. Nalabot man kagabi si Anay Mayor kag Congressman Monico Puentevilla, nakakuha sa 2.7%. Nalabot man si Anay Konsehal Kanutan, nakakuha sa 1.8%. Amon isla ang nagasunod sa aton survey. Ginapasalamatan na. Bisan paano, nakahatag sila sang ila sini nga reaksyon, nakahatag sila sang ila opinion. Amo ina ko nga, ginaplastar ta ini husto. Sa survey nga ni, wala niya sang kun ano pa nga pamulitika nga opdan sang Aksyon Radio sa amon mga programa. Magluwas lamang sa mga komentaryo. Pero kung survey ang pagamalan, purely survey ini. Wala kita dampigan, ang tanan-tanan, libre. Nga magsulat sa ilang ngalan, libre. Kung anong ila
papilian, libre sila sa pagbutang sa aton sini papel nga ginasorbe. Wala ni kanahan, wala ni dampiganay, basta sorbe ang paggambalan. Ang tanan na birto, maghatag sang iya sini opinion. Amo ina nga ginapatag ginamon ini para bala nga ang pila naton ka mga utod nga gapinsar nga may mga malisya, may ginadampigan. Wala, basta sorbe, straight ne, sorbe. Ang komentaryo, ang sorbe. Wala yasang dabok, wala tanan, wala dampig, wala anuman nga malisya. Amo na ang amon pagpatigayon sining sorbe sa Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:58. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name is Ron. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.